Welcome sa Yakutsk, ang pinakamalamig na syudad sa buong mundo. Ang temperature dito ay bumababa hanggang -64.4 degrees Celsius. Sobrang lamig niyan. Isipin mo na lang, 3 times na mas malamig ito kumpara sa nagyeyelong freezer ng refrigerator ninyo. Sa sobrang lamig, kapag iniwan mo ang saging sa labas, sa loob lang ng ilang minuto ay maaari mo na itong gawing martilyo. Maging ang noodles at itlog na ito ay tila ba lumulutang dahil sa tigas. Ang mga sinampay ay titigas na parang plywood. At kung maghahagis ka naman ng mainit na tubig sa ere, ay agad itong nagiging ice crystal. Hindi na kailangan ng freezer sa palengke dahil ang mga karne ay kusa na lang na frozen. Ang paborito nilang snack dito ay hilaw na karne ng kabayo. A frozen raw horse meat. This has been an important dish helping my ancestors to survive in these extreme conditions. At kapag nasa labas ka na walang jacket, ay maaari kang mamatay sa loob lamang ng 20 minutes. Paano kaya nakaka-survive ang mga residente sa napakalamig na lugar na ito? At sa tingin ninyo, naliligo pa kaya sila dito? Syudad ng Yakutsk ay kilala bilang pinakamalamig na syudad sa buong mundo. Ito ang capital city ng Sakha Republic, isang autonomous region sa Russia. Sabi ng ilang turista, napakahirap daw mamuhay sa Yakutsk para ka daw nasa nagyeyelong impyerno. Gayunpaman ay tahanan nito ng mahigit 300,000 na katao na pa-chill-chill lamang. Ang buong syudad ng Yakutsk ay nakatuntong sa tinatawag na permafrost o frozen ground na ilang taon nang solidong yelo at hindi pa natutunaw. Literal na nasa ibabaw ng yelo ang buong syudad. Dahil dito ang mga bahay nila ay nakaangat sa lupa para maiwasang matunaw ang permafrost. Makikita rin sa syudad ang naglalakihang mga water pipes na nakalitaw sa ibabaw ng lupa. Bawal kasing maghukay at maglagay ng pipes sa ilalim ng permafrost. Ang Yakutsk ay merong tag-init at napakahabang taglamig na nag-uumpisa sa October hanggang May. At tuwing sasapit ang taglamig, bumabagsak ang temperatura dito na naglalaro sa -40 to -50 degrees Celsius. Ang karaniwang temperatura ng nagyeyelong freezer ng refrigerator ay nasa -20 degrees Celsius lamang. So ibig sabihin, doble ang lamig sa Yakutsk kumpara sa usual na freezer. Sobrang lamig na niyan. Pero sabi ng isang residente doon, today very warm. Ang pinakamababang temperatura na natala sa kasaysayan ay nasa -64.4 degrees Celsius. Kasing lamig yan ang temperatura ng Mars at 3 times na mas malamig sa usual freezer. Dito, lahat ay nagyeyelo. Puno ng snow ang mga daan, mga puno at halos hindi mo makita ang paligid dahil sa fogs. Kapag nag-iwan ka ng saging sa labas, pagkalipas ng 20 minutes ay tiyak na titigas ito na parang bato at maaari nang gamitin bilang martilyo. Maging ang noodles at itlog na ito ay tila ba lumulutang dahil sa tigas. Ang mga gadgets gaya ng camera at cellphone ay mabilis ding nawawala ng battery dito. At kung maghahagis ka naman ng mainit na tubig sa ere, ay agad itong nagiging ice crystal. Ganito katindi ang lamig sa Yakutsk. Bihira lamang lumabas ang mga residente ng Yakutsk tuwing taglamig. Kapag kasi nanatili sila sa labas ng mahigit 20 minutes, ay maaari nila itong ikapahamak. Maaaring mapuno ng snow ang kanilang mga pilikmata, buhok at buong katawan. Maaaring magdulot rin ito ng tinatawag na frostbite, isang injury dulot ng sobrang lamig. Halimbawa nito ay ang pamamaga ng mukha, tenga, mga daliri ng kamay at paa.
Kaya naman nagsusuot talaga ang mga residente dito ng tamang kasuotan para maiwasan ang frostbite. Sa sobrang lamig ng lugar, pinaniniwala ang kapag ang isang tao ay mananatili sa labas ng walang jacket, sa loob lamang ng mahigit 20 minutes ay maari niya itong ikamatay. Hindi rin sila nagsusuot ng eyeglasses na may metal frame dito dahil ang metal ay nagiging yellow at didikit ito sa mukha. At sa oras na huhubarin ito ng tao ay maaaring mapunit ang kanyang balat. Kapag sobrang lamig na talaga ng temperatura, ay kinakansela naman ang mga trabaho at eskwela. Bawal lumabas ang kahit sino. May mga public transportation naman sa lugar na kayang gumana sa kabila ng lamig. Nagta-travel ang mga tao patungo sa trabaho at eskwela sa pamamagitan ng bus at may mga taxi din. Ang mga taong may sariling mga sasakyan, inilalagay nila ang mga sasakyan sa mga heated garages at binabalot nila ang battery nito. Kapag gagamitin naman nila ang sasakyan, ay pinapaandar nila ito buong araw. Dahil kung papatayin nila ito, ay mahihirapan na silang paandarin ito. Pagdating naman sa pagkain, ang pangunahing produkto nila ay isda at karne. Ngunit ang paborito nilang snack ay ang hilaw na karne ng kabayo. Dito, hindi na kailangan ng refrigerator. Normal mong makikitang nakasabit sa labas ng bintana ang mga karne o pagkain ng mga residente. Ang iba naman ay gumagawa ng isang buong kwarto sa kanilang bahay na nagsisilbing refrigerator. Ganun din sa palengke, hindi na nila kailangan gumamit ng ice chest dahil dinidisplay lang nila ang kanilang mga paninda na naka-arrange na parang mga bulaklak. Ang mga nagtitinda ay makikitang nakatayo sa mga fur rugs na mula sa mga hayop. Ito ay upang mapanatili nilang mainit ang kanilang paa dahil literal silang nakatayo sa yelo. Sa mga rural areas ng Yakutsk, karamihan ay walang water treatment facility, kaya ang tanging source ng inuming tubig ay ang nagyeyelong lawa at ilog. Tinatabas nila ito gamit ang chainsaw at dinadala ang mga bloke ng yelo sa loob ng bahay. Nilalagay nila ito sa loob ng drum na may tubig para matunaw. Medyo mainit sa loob ng bahay kaya kusang natutunaw ang yelo. Pinapakuluan nila ito at pagkatapos pwede na itong inumin. Sa wakas ay mai-enjoy na rin ni Vladimir ang kanyang mainit na kape. Ngunit ang isa pang tanong, naliligo pa kaya ang mga tao dito? Bago tayo magpatuloy mga ka-awesome, meron lang po akong i-share sa inyo na maaari nyo pong pagkakitaan part-time or full-time. Kung kayo po'y sawang-sawa na sa matinding traffic at maliit na sahod, baka gusto nyo pong subukan mag-home-based online job or online freelancing. Sa online freelancing, ay maaari kang kumita ng 30,000 up to 100,000 pesos sa isang buwan or mahigit pa. At may isa ngang Pinoy freelancer na kumikita ng 1,000,000 sa isang buwan. At ang good news po ay meron na pong training program ngayon na magtuturo sa inyo ng step-by-step kung paano magsimula. At dahil din po sa program ang ito ay meron na po akong online job ngayon. Kung interesado po kayo on this training program, ay i-click nyo lang po ang link na nasa description box for more details about this program. At ngayon, balik na po tayo sa topic. Kahit sobrang lamig ng Yakutsk, kahit papaano ay naliligo naman ang mga tao dito, ngunit bihira lamang. Karamihan sa kanila ay naliligo isang beses sa isang linggo, ngunit kahit hindi daw sila naliligo, ay wala naman daw amoy, dahil ang mga mikrobyo ay hindi daw kayang mabuhay sa ganitong environment. Kapag maliligo naman sila ay para itong adventure at medyo pahirapan dahil hindi gumagana ang mga hot water pipes sa lugar dahil magyeyelo ito, kailangan muna nilang kumolekta ng yelo galing sa frozen na lawa na gagamiting pampaligo. Minsan naman ay hinahaluan nila ito ng snow. Tapos ay paiinitin nila ito sa bathhouse. Aabutin daw ng 5 hours ang pagpapainit dahil kailangan ang temperatura ng bathhouse ay nasa mahigit 100 degrees. Meron din silang mga tinatawag na walruses na naniniwalang nakakapagpatibay ng kanilang immune system ang pagliligo sa mga frozen lakes o rivers. Isipin mo pa lang na lulubog ka sa nagyeyelong tubig, di ba nakakanginig na? Marami ang nagtatanong sa mga lokal na kung bakit hindi na lang sila lumipat sa ibang lugar na hindi ganun kalamig. Ngunit iisa lang ang kanilang tugon. Kung para sa mga tagalabas ay torture ang klima, sa kanila ay normal
lima lamang ito at itinuturing nila ang Yakutsk bilang kanilang tahanan. This is your Ate O from our Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!